Hi guys! Welcome to our channel sa mga mahilig magtanim dyan. So, pag-uusapan natin ngayon ang pag-aalaga ng zucchini plant. So, ang zucchini plant ay isang squash variety ng halaman na napakagandang itanim sa ating garden kasi sagana ito sa bunga, sa tamang pag-aalaga. So, ngayon pag-uusapan natin ang pagpupruning ng zucchini plant at bakit kailangan nating magpruning alamin. So ito yung ating zucchini plant, medyo bushy na siya kasi hindi natin na prune yung ating zucchini. So kailangan natin itong i-prune para maging masagana sa bunga. So kung napapansin niyo, may mga leaf sa baba, meron din sa taas. Yung nasa baba, hindi na kailangan ng plant yan. So, i-prune natin. So, kasagana ito sa bunga. Makikita nyo, meron na siyang bunga sa baba. Meron na rin bunga dito sa gilid. So, kailangan lang nating linisan yung plant para maging sagana sa bunga at mapofocus na yung attention niya sa pag-produce ng ating bunga. Kasi sa plant na ito guys, kahit na sabihin nating hindi masyadong kailangan ng attention yung mga ganitong plant, pero kung gusto mo na maging marami yung production mo ng bunga, kailangan mong mag-pruning. Kasi nasasayang yung enerhiya ng mga plant kung napupunta lang sa mga leaf na hindi naman kailangan. So kung titingnan nyo, may mga leaf pa rin sa baba. At saka, hindi na nagagamit yan kasi nasa baba na. So ito na tumatama yung sun sa taas. Yung sa baba, hindi na tatamaan ng sun. So wala na rin gamit. Pero yung plant natin, nagbibigay pa rin ng sustansya papunta dito. So, wala nang gamit yon. So, kailangan tanggalin na ito para at least yung mga sustansya na pupunta dito, dito na sa mga bunga na pupunta. So, ito na yung isang plant natin. Yung nasa likod, meron pang isang stem din doon. So, ito muna yung linisan natin. Yung nasa harap natin para all the way to the back tayo maglinis. So kung i-check nyo, may mga bottom stem din siya. Bottom leaf. So ito, kasi nasa baba, wala nang gamit yan. So pwede na nating tanggalin. Yan. So malilinis yan. So kung titingnan nyo rin, meron pang isa dito. Wala nang gamit ito. At saka, nagyayelo na kasi yan yung mga first panadahon. So, idiin nyo lang mabuti sa gilid. Iwasan lang na matamaan yung main stem para hindi masasaktan yung plant natin. So, meron pa sa kabila. Ito rin. So, napupunta lang yan dyan. Hindi na kailangan kasi nagyayelo na. Yan pa yung mga first na mga dahon niya. So, tanggalin natin yan. Yan. So, iligpit lang natin maayos yung dahon para hindi maging magulo dito. So, kung napapansin nyo, ito na dahon tumatama na sa sun. Pero kasi nga, meron na tayong mga big leaf. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Marami nang tumatama. May maliit pa doon, no? Tanggal natin itong maliit dito sa baba. Kasi wala nang gamit yan. Yan. So, huwag kayong mag-alala guys na ilang piraso lang yung leaf na nandito. Work with me, camera. Ayaw ata mag-zoom ng camera natin.
So, yan na, medyo malinis na ng konti. Pero, tatanggalin pa natin ito, guys. Kasi, masyado na siyang, mababa. Dumidikit na sa lupa. So, gusto kong maiwasan yung pagsakit ng halaman. So, tatanggalin natin ito. Tsaka, huwag kayong mag-alala kung konti na lang yung dahon. Kasi may mga parating ng mga dahon. Pag naputol natin yan, instantly, yung halaman, magpuproduce siya ng malaking leaf kasi gusto niya ng mag-improve. So yun yung bibigay natin sa kanya. Ika-cut natin ito para magpo-focus na siya sa pagpapalaki at saka pag-produce ng mga bunga. So ito na yung isang halaman natin, guys, na marami ng bunga. Sa likod lang ito ng mga na-prone natin. So napapansin nyo, meron na siyang bunga dito. Ito yung female. Ito yung mga male. So kailangan nilang mag-pollinate yan para mag-produce ng maraming bunga. Okay. Ito yung mga leaf na kailangan na natin tanggalin kasi wala nang gamit yan eh. So, tatanggalin natin itong leaf na ito para makapag-focus na sa pag-produce ng bunga. Malapit na matanggal yung bunga, guys, ay yung dahon, ay yung blaklak. So, tatanggalin na natin. So, yan. Napakadali na lang natanggal. Tatanggalin natin ito kasi nasa baba, wala nang gamit yan. Yan. So, sa pagpo-pruning ng zucchini, guys, kailangan mo lang linisan ng maayos para yung plant magkaroon ng maayos na stem at saka yung airflow. Ang isa ding benepisyo ng pagtatanggal ng mga dahon sa baba is para yung mga bees, sila yung mga pollinator ng ating halaman. So, kailangan nilang pumasok dito para sa mga plant para ma-pollinate nila yung male at saka female. Kailangan nila makapasok. So pag maraming dahon, hindi sila makakapunta sa loob para mag-pollinate. So isa din yun na nakakatulong sa halaman natin. Kaya importante talagang kunan natin ang mga bottom leaf. So kahit na konti pa lang yung nakuha natin, guys, makikita nyo kagad parang medyo malinis na yung ating halaman. So meron pa dito sa baba, oh. Yan. Yan. Kung napapansin nyo, medyo meron ng magandang airflow dito. Tsaka meron ng space para pumasok yung mga bees or mga ibang pollinator na nandito. Kasi sa amin dito, mayroong mga bee, mayroon ding wasp. So, yun, sila yung mga pollinator na pumapasok dyan para mag-pollinate ang ating mga halaman. Habang sila naman, kumukuha ng mga honey. Produce yan sila. So, yan yung kailangan natin gawin pagdating sa zucchini plant para maging masagana ang pag-produce nito ng bunga. Thank you for watching our page, guys. At sa mga sumusubaybay sa ating page, please like, subscribe, and share. And thank you for watching.